Okay, sagudahin nga rin ti surat ti pakasaritaan ni Vanessa Canapoluan, ti naimimbag. Dear Manong Nemi, sangsangpet ko dito'y balay nga pagpapaayan mi kininanang akas katulong Manong Nemi nga naggapuak nga napan nagbasa. Katulong ni Nanang, hindi pailaan. Da idi ubingak, itugtugot na. Manong Nemi, no umayag trabaho, akas katulong. Timakdak kailak, kadi di amok matenteg trabaho, nagyanakon, stay in kabin, kininanang, kadag trabaho ak maten at tumulong no kasta nga bigat, sa kabayang mapanagbasa, kano sumangpetak maten nga kapot eskwela. From elementary, high school, aging ka adak idin, Manong Nemi, iti second year college, iti korsok nga nursing. Babayin di ba nagkatulong mi kininanang, sut pagkapkapuan ti pagbasak manong, kaya nadamat, saan ka basit nga ornong mi, just in case of emergency. Tas amin matan na problema, ti kanen, pagyanan, kabutak, adda kam nga rot nga stay nga katulong. Manong Nemi, lima tamat laki di nga angkam pagserbian ni Madam Julia Balo Isunan, ken digiti dua nga anak da, ken digiti asawa da, ken digiti babasit pa lang awa. Ito yung medyo danakim nan nga anak da. Wain nga po ko ni Madam Julia. Nasiyat lang at tao manong. Ada mga opisina da, ada negosyo nga as-asikasuhan ni Madam Julia. Ada pa'y nalawa nga bangkag, Manong Nemi. Hindi sumangpeta ada ka sa sarita ni Madam Julia nga duwa nga lalaki manong. Kadidi ta adakon ti kusina ag manok man nang adakon. Kinunak kininanang manong nga madaman iti panangas asikaso na iti kusina para iti pangrabian. Adamat na kita'y pagsalsib di Manong Nemi da si mangpet damatang nag-upo iti opisina. Nan, sukatak bihit, dalawa sukatak bihit kan ko na. Si kalabasitan ti mangtemplet ti kape, di duwa nga sang ilin ni Madam. Haya, kape kanot masapol da. Sige nang, alilis to am. Kasta nga rin tinaramid ko, Manong Nemi, Madam, ti kape di kiti sang ili. Alay ti sumdita, Vanessa. O, kape kayo pa eh. Yam amukmut lang ada gitoy. Vanessa ni manong mong tangka mo tayo? Dani, Madam, Dani. Dani, manong mo, Dani. Kaya ni tatam nga Pancho. Napindas na ito nga balasang na ito katulong yun, Madam. Nika, sedes. Kanabayagan nga katulong mi. Dito yung dimakil met ni Vanessa. Katulong dan nga doa. Kabayat nga iraprapin ni Vanessa iti agbasa. Kaya ito makarador nga ta, Madam. Saan na ito nga tanong subina? Kininanang na. Dalata ka dako at ano subina ta. Baka ni nanang na, nagtalined dito. Uno saan, no agasawan to ni Vanessa, kaya nagpamilya, kaya nagbalay dam, adan tumatbukod nga balay, baka no, agikatumutin ni Seda sa kaskatulong. Tanabayagin ng katulong kayo. Balasang pala ini. Di mo't balasang itaya. Ayo, what, naganak ka balasang. Di ka bastarda ni Vanessa. Tata Pancho, horay may sa bastarda. Naragsakak. Nadaanak, tinasayat, nga nanang, nga ninanang ko. Ay, ang saan ka nasayat? Saan nga nagayatan ni nanang, kaada, bastardang anak na. Ang minamdamakin balasan ko, no? Anyat pa kasalitaan yung agina. Ang kape ka nga rin, mabiglaing Vanessa. Happy man tam.
Ni da Pancho kini Dani, isud at apply para ti panakaasikaso ti bangkag. Ket siyempre, makitkitam to ida, no kas pagarigan ta pumasar ka ta bangkag, di ta garden. Wano saan ket no, inkanto pumuros ti nataig mo no aniyaman dita nga, imula da tapno isot maluto nga masida. Uwan, madam. Ket ni Pancho, kabisado na kanon. Gabuta, narwaman adun ti natrabaho na, kahit nasawan. Dati-dating aggar-garden. Idin to tanidaan agdadamo. Ngayon, alis to nga tamot nga surusuruin, madam. Kasi ti ko na nidaan alis to ka makasurusuro ko na. Itatang mga Pancho, at asawa nan, siyempre. Lahayan tapayin putot na. Idin to tanidaan barupay. Tsaklamo nung girlfriend nan. Dani? Madam. Awan pa girlfriend ko. Tsak pinapadasan din aki girlfriend. Ay, marigatan ka kami nga madlan ti girlfriend. Dani, kapata, pa'y unang amin ti among mga trabaho. May saan nga driver. Yung kapata, basit mapasadaak, magipasadaak lang. So nga sumusapulot sa bali nga panggadan. Namak nga agkasapulan na madam iti gardener. So nga nag-apply. Mo nang bawat experience mo. Nalisto lang masusurot amin, Mang Pancho. Sa bagay. Sedes. Vanessa ko na ko ba? Ikatulungan na ninanang mo. Iti kusina. Sige nga rin, madam. Tata Pancho, Mang Dani, panawan na kayo ba? Manong naming kaslamalasing ko ni Tata Pancho. Ita lang amok nga Pancho tinagan na. Idin to ta, damok lang makita ni Dani man. Guwapo ni Dani, Mang Dani. Kaslasang may bagay kang kuhan tag garden. Dito ti trabaho manak. Dito si kasuan. Ngunan. Medyo alisto takad ni. Yung pagkaita niya, Sir Alex nga mabisindag. Sige nang. Alisto. Kabayatan manong nami nagtatrabaho kami ti kusina kininanang nasaludsod ko keng kuana. Nakita mo ka din nang? Nakita doa? Nakita ko. Inyam amo ni Madam Julian niya. Hanyo malasin na jay lakay? Kasla na nakakit kita ako. Yung ni Dani, damo ka makita. Dajete, malakip ko na nang. Dajete ko nagdinamag nga nangawat iti garden, kahit nag-garden. Ngayon saan nga nagpaot. Nagsipod ta, sweetie ka no? Tagtagari. Nang sweetie ka magbagang. Hana ka nung i-declare ti aming nga maapit na. Kaya sweetie nga roda. Kit sweetie ka nga talaga. Dito lang lukwan na ni Madam Julia. Baka doon niya tinaramid na ijay, aramid na medito Nangruna kita hanang supervisor di kita. Busy ni Madam Julia. Mamanong mapabumisita yung garden. Bahala ng anak ko. Dapat niya po Diyos. Sa bagay, ori saan nga makikita ni Madam Julia no anyaman di kita trabaho da. Kit kontun agdependentun no anjat numanot ikwada i-remit da nga mapaglakwan. Takas ta ngamin tumapasamak Ang kadinang, pastalatan italak ni Madam Julia, kadigiti ang garden. No, anyat aramidan da, itong panag-aapitan, isuda pa yung taglako. Kaya siyempre, hindi paglakuan da, isuntot itad da. Katwain, ngayon inaldaw nga masweldon da. Datat ang mga kondisyon. Inaldaw nga masweldon da, sadya mapaglakuan da, itad da,
baka ado dyan magpag masweldudan dyan may rimit na paglakwan. Lugi ni Madam Julia. Nga mapingamin nga, nabayag nga saan nga nakuti data nga bangkag, data nga garden na. Kita, dahil di ngamin manggar-garden, nagsakit, kit natay. Ayaw niya. Sung ita, nagkasapulan man ni Madam Julia ti mga sikaso ti hardin dap no saan nga masayang nga nakatunga nga lata nga haon may mulmula iso nga nagpanawagan no sino man timayat nga sumre kakas gardener da jay iso nga duamat ti simbraken da Pancho ken ni Dani ori mesa kumalang ti ay nalawang amin Manong nimi tinakaluto kami, nagidasar kami, imayan nangan, tamadam, graman di kita anak, damanugang ginapukod. Talpasan na, manong nimi, nangan kami matan kininanang, and then, nagidalimanek, panag nagdigos, panag iti salad ko, nag-review ak, nagrepaso ak, talpasan na. Nagkararagak sakbay nga nagidda ka naturo. Bakasyon manong nemi awan ti klase. Matulukak ni nanang naglaba, kadigiti adong amureng. And then, agapot awan ti brakon manong nemi kadigo sa akon. Kas laman la mailiwak ng mga pasyar ti garden. Naka-short tak manong nemi, naka-rubber shoes, naka-t-shirt tak ti kumipkip. Dahita. Manong nemi ni manong Dani, ti mo na anapang ko kinita. Kumusta, Manong Dani? Ay, Vanessa. Tinakapinpintas nga Vanessa. Kaslasaan nga anak ti katulong. Kaslasaan nga may sa katulong. Di Manong Dani mo. Dani ko nang natay. Mabay amok nga. Taon mo ka rin. Second year college. Di Argentina kon. Wow. Ado siguro di aram kang kading ko. Ado. No, awang pe kanyak data, tagbasbasa ak. Kanyak kaya ti may tulod kininanang. Malagip ko kayam dedi. Panang lais kang kaniya Mang Pancho. Ngayon, di pa nang ibagana nga bastarda. Diya kaya tutulad ni nanang. Sana ka bastard talag ti may isang lalaki. Kasi na nga may istoryayo. Istorya ni nanang mo. Nagtalag, naipay na di bagina, nagsikog. Naging kasambat nga intong palyaya, nakasikog kang kuwana. Dikit-dikit nang saman, di mo pa nakita ti amam. Mampay. Baka ni Pancho. Anong Dani man? Numapili ti ama, diya kahit apilyan di tataw sa Pancho. Habi di mo kaya. Kaya, gabot akong gwapo na. Anong Dani ha? Magkatkatawan, naklang. Kahit kumasama ti Sona. Diya, ti ano. Wala na saan ka manigatan? Mang Dani. Medyo manigatan ka mo tagdadamo. Natraktor ngayon muna. And then, nabingay. Diya, di boundary riming. Nagpadbada kami ko sa kaakaba. Dito yung mag-garden. Madamak nga. Nag-garden, kahit nga sawan, bingay-bingay. Kasi dyan, kasla garden, di ko na ito ya. Hindi nag-garden kami, di eskwela, di elementarya kami, parang ganun. Abi nga sa mo, sang-sang kami sa latan. Sang-sang kami sakit na lawang. Narigad di pa nagsibog. Ngayon na mabingay-bingay, alis to lang, nagsibog. Yan. Kasanat pa nakaamong kanod, katagdadamo ka. Dabas basaek. At nanadawat ko ang pamphlet yan ta agriculture. Ay, kasta. Dito yun. Nagmayat. Ada kasto di mang tatapancho. Awan. Nabayag ka nun nga nag-garden, kita kabisado na. Ang teraramidak. Iso teraramidan na. Anong nga rin may mulat to eh. Ang Dani. Na dumaduma na tayong. Naitad ka na kami nagitibukel. Ada dyan, na ibunubon. Sa balida kita direct sidling nga maitukit.
Ah, gusto kaya. Dikat kahit na sa aduman ti maapit yung no basit. Isula iso kapag tagsusuldo kay mat. Kasi jet kontrata. Inaldo kami nga masweldoan kat into na pag-aapit. Doon yaman di mapaglakwan ti apit. May remit. May remit amin. Dikat mas pagadigan ta adu da di masweldo yung MJ may remit yo. Logi ni Madam Julia. Kaya talaga ngayon sa mimit nga itulok. Kan saan kong itulok. Tako na no adu ta may remit yung kwarta. Ngayon ti masweldo yun manung aldaw kayo before nga nag-remit. Ada bonus yun na. Ngayon nabasbasit nga rad. Nabasbasit agad. Numalugi agad. Jakla mo. Basta. Si marunumat manong naming na panag itayan ni Tata Pancho. Tata, kumusta? Uy, dato kayo natin bastard ka napintas. Ikadan nyo kadlatan nyo bastardan, Tata. Oray nyo, bagakit amo kong bastardat. Gusto ya. Yung mo naman nga naman mo kinasarita ni Dani. Dan sakit pa ng kursunada mo kinuha na. Nitatamit, tapos kumasyak tayo babae ng kursunada. Gananad ka kinidani. Mga playboy data. Sila lang-langanan. Mga may tulad ka kininanang mo. Balaan ko lang na to kas amam. Api ko makas amam ko na yun, Tata. Ikat pa nuawan ti amam agad. Mabalinak po ng ibinang latang ama. Ala. Madia. Api ko mga madi. So nga balakadang ka kas balakad ti may sangama. Ada inam ng awan ti amam. Di saklatan ti panakaamam. Slayo lang ipagbagang kursunado yun nanang ko. Adala basid. Baka mailiw ni nanang mo, baga makingkuha na. Baka maipayan na ka pala ti adi na. Uno maipayan na ka ti ading mo. Narugit ti pa ng pampanunod yun, Tata Pancho. Nawang kayo to yun. Kasi at man panawan na kaon, kapag makadisturbo ka, apay adda ka ngamin, apay trabaho mo tag-supervise. Ay, saan Tata? Kapag ako maubrak, dalpas ko mati trabaho ko, kahit ko natin umay pasyar, sila ka lagsisiib, abay. Imbaga ni Madam Julia, nga sikat mang supervise, kaligiti trabaho me, Tata, ala, sige, baan nyo ta, anak tun umos asidagken ka. Mapagdiferensyak di kiti duwa mano. Talaga ni Tata Pancho, at dadakis iti panunot na. At di kiti bagbagana ket kwa, makapadakis. Pilinto tanindani manong nemi kita awan ti kasdyan at dati panunot na. Gusto lagi di atap ko. Ken gusto di damag ko. Nga ni Tata Pancho, iso nga awan ti agpaot na magtrabaho na. Gaputa, sweetie. Kahit nangasawin, saan nga naimbag. Idinto ta ni Dani, naimbag naman pagdadamo. Manong nemi, imbas nagko tinagbasa, balay, trabaho ti balay, eskwela, mani po di eskwela, agawid dito yung pagpapaayam ni kinanang kaskatulong. Pwede manong nemi ti maysa nga bigat, nasaripat patak ti garden. Nalalapsat gaya man nagiti mula. Nabay gaya nga sanak nagpasyarid jaya. Nanang? Nabay anak? Napanggay di gardenin? Pasaray. Dali kita nagtubtubong nga saluyot. Paano ang gala ka siya? Dapat di kita ko kalkalat-kat nga pariya. Pariya ti bakir. Hindi ba't pa'y mabalin di kita mulad Madama ta pilag sabsabong. Agpadpado ta ti mula.
ni Pancho, damulan ng tarong, adamot mula ng kamatis, adamulan ng okra, sili, tabungaw, napalyan, karabasa, ken dadu pa Tadya ka titulag, pagpadadala tao, no adda tarong ni Pancho, adamat tarong ni Dani. Siyay, handa na nayunan. No adda may nayon dang saan nga naibaga, agad na mabalimot lat, kaslaki ni Dani. Malasin mo latan, no an nadya kukwa na, no mampayag papadada nga at tarong at kamatis. Nagbuta, ija igid, minulaan ng tikwa. Diyan makita mo dyan, katuday. Ay, di ka awan katuday ng tatapancho. Awan. Dan sabi kalamansi na. Kumayat Ini pa nang bubunga daan manong nemi napanag pimasyar. Muna nga napanag ito yan ni Mang Dani. Mang Dani, kusta? Uy, si Kagayam, Vanessa. Makabannog met. Ngem, makaayayo. Makabannog ang makaayayo? Makabannog, di ba nga si kaso ka na kitimula. Ngem may ayo ka mat kamang buya. Saan ka di? May ayo ka kang nagpaiso. Ni, kasta una ti narnooyan nga bunga na tasilim. Kadakwan. Tunot pa nag-harvest yung aron. Umuno ni Pancho nga harvest. Talaga nalalay nga talaga. Di talaga nga da-experience sana. Kasi makita mo, ang kapasyarin. Napipinas nga amang nakitimulan ng imsyak. Imamok to maminsan. Tunog doble kang na agmula. Tunog marpak marsaak na gito. Nabanag nagpeso manong name ti ayan ti mula ni Tata Pancho. Nagrarapsak nagpeso. Baka times 2. Ti kaado na ito. Sa bali lang tada experience na niya. Sa bali lang tagdadamo. Naku, nagtinakam ko. Cellphone ko. Picture. Picture. Tadanto ebidensya. Sa ko pa i-video. Video ta. Video. Yan. Kalpasan na. Picture mat na i-video. Tagidimula ni Manong Dani. Ilagawid akong Manong. Nan? Kira nyo lagi ito yun. Picture. Wow! Susok ko na gano. Madulagit mapaglakwan. Ni Tata Pancho. Tani. So, bali lang kami tanda. Experience na. Kahit mga sawan at ang pinicture mo, kuka ni mula ni Pancho. Una nang. Ito may sa mula ni Mang Dani. Noon dali mga bunga, mula ni Dani. Ag times 2. Agsanga pulo ti mula ni Pancho. Unang, kasati arig na. Percentage na. Kumakit may bisitaan ni Madam Julia. Bisit yung negosyo, mamlatan, basta latan intalag na kadagiti dua, nga ti kontrata, bahalad ang mangilako, and then, irimid na no, manot pagdakwanda. Sige na. Koreta, adda na itong ebidensya. Hindi pa nang gaapitan manong nemi na pang kami kininanan. Dani, ay nana, Vanessa, apa ka ni? Mabaling ka din nga tumulong kam to nga agapit. Ay kayo na. Diba? Datandan min ako Idamagin niyo to ni Madam Juliano.
Kasta, ang kadi nga, sika nagtrabaho kat sikat mangandan. Tsak man amo, kat sa mumad nga kakabailan nga natay magigidan nga maapit. Hanga talaga na inal daw ang nga maapit amin. Handam nga nagagidan nga ni mula. Di mo nga ni mula ka nagbunga, isut mo na nga maapit. Sumarunong tumanang ijay, si Marsarono kasi ijay. Di kat oray, siksika ka ba ilam lata? Wala na. Ang may kitumulong, okay lang. Ang nga bali nga saktot bang tandan yun. Saan kami nga patandanan latan. Maragsakan ka malatamat kang tumulong keng ka. Nakaayat nga rin harbasan. Kat kumastamat ni Pancho. Tsaka man amo ta isuda ka nung agasawa tag-harvest. Di son tumatmang tandang ti isawa na. Kana? Makapunto diskarte na latan na. Mang Dani, umay kamdo talaga. Ano oras na bigat? At ay paglawag. Tayo mabalin tayo makitan. Alas 4, ay nasipin pa lang. Alas 5, kalkalingan. Sige na, umatan to. Taorin no, datan to la maluto nga masida. Iti mayawid ta. Ikaw na. Sige nga rad, panahon ta ka pa nga rad, Dani. Iwan na. Vanessa, thank you. Napang kam nga rod nagtulong keng guwana, napang may tinulungan ni Dani, manong name. Kastamat nga dumat nagiti kadwa ni Tata Pancho nga agburburas. Kaya nakasagana matan di pag-ikargaan da, at dan pick up manong name nga pangiluganan da. Kaya sikamat manong Dani, pick up mo. Madam Damasigo, Adanton, na Ododi. Ay, po, nakaado. Kat sigurado na may patangke tinangin ang apresyo. E di ba nagre-remitten manong naming? Kinunak ka ni Madam Julia. Madam? Ay, kagaya Vanessa. Itangal daw ti nagtutulagan nyo, madam? Manong Dani kayo ni Tata Pancho? Ayun. Itangal daw ti nakaschedule ng umay pa nagdimi. Dadya, kontrata. No, ado day sweldo daw ti manong aldawan pa nagtrabaho da ng cheribit da. Lugi ak. Ngayon no, ado di may remit. Ngayon di na sweldo da, ada bonus da. Saan kaya mo lugi, madam? No, mo yun ako matipintas di kiti mula da. Ay, diyan pala kami na masangsangot yung mga bisita. Kato nga obra. At kapati negosyo. Yung kaya choke di ka makita, madam? Mapanak pala dyan. Kaso umanak kita, naapit matan di kita duma. Almost 1/4 siguro dyan naapit. Sakbay nga na nag-apit da. Pinicture ko ni Mbijok, madam. Ay, kasta. Ebidensya. Buyahan nyo, madam. Isan ko yung cellphone nyo. Agayam naman ti Facebook, ma'am. Alala, isan mo man ganun. Kitakman. Ayaw kitaan, madam. Nalalay nga talaga ni Tata Pancho. Abuta ad experience na. Ngayon ni Dani, agdadamo. Okay man. Gagangit agdadamo ako nanda. Nalalay nga peso ni Pancho. Kasla ingkudwa. Wan madam. So, kalkulasyon ko. No, may sa amulan ni Mang Dani kat limang nga bunga. Di matmulan ni Tata Pancho kat sa nga pulo nga bunga. As jay, di pa naka-rate na. Lagit nakastuti lang nga na talaga may kanti bonus ni Pancho. Manong nemi idiandan di kiti dua umis-isam ni Dani.
SS man nak, di man ka wen. Mas dig. Umis-isam ka kabutado may rimit mo, parang Dani. Haan, umis-isam ka kabutado. Nakita ka manin. Pula. Di ka pang panunutin nga rin, no. Kasanukin sa dino. Kasanukin sa dino nga. Kasano nga ibagak. Kano sa dino nga ibagak. Ti marikrik-nak para kang ka. I love you, Vanessa. Manong Dani. Idireta pa na kang mo, I love you. Itikas na nga lang. Makikyutan ka. Ada mo trick ng kanya, di ba? Noong pala anak na kita. Anak ka diti saguday di may isang lalaking kayat mo. Siyempre, nasiyat, naimbag. Panagkunak, naimbag ka tao. Mawanti araramid ka mati. Ken napudno ka. Taklang kaya. Paypayabayan na ka ni. Dani, ay, madam, sabi mo pa lang timang diga kini Vanessa. O may kandito eh. Langin loko nga lo. Medyo limit ko manon name iti masidig na sanda na dlaw tamang kuti saritaan. Nagirimit dan. Manulit Dani. Baga na. Umuna pa lang ang harvest man. Yung doon maminsan na bigat, mabali manin. Nga, ang maharvest iti si Masaro nga na mula. Pancho? Dati madam. Okay. Kita. Anda dumat tinremit at nagdadamo. Imitin ka, Pancho. Muna pala da nga harvest, madam. Muna pala da nga harvest. Ti expect tarek kat adado nga amang di irimit mo. Pancho, yung ni Dani. Gabuta, muna-unay, si kamidlan ng ibaga, nga eksperto ka. Ilinto tani Dani kat agdadamo. Yung mapay, nga adado tinrimit na, ng mitisika, Pancho. Adado harvest na. Ta, ori dala talong nga nag-harvest. Ilinto ta kami kat dudutua ka bala kinibakit ko. Kasta ti rason? Wan, madam. Panagkunak kat doble ko mga adadukin ka. Yung nimet Dani, nang doble ken ka. Madam, ito maminsan, baka isak tumatin mang triple ken ko na. Ta adadun to ti ko. Maburas, adudot may lako. Ito pa nakita timula yung adadot tribunga timulang Pancho ng timula ni Dani. Isong expectarek nga, adadot ko matirimit mo. Dani iti pasit na basit ibunga ti mulak madam. Nga napimpinas mo lang timula ni Dani, so nga adadot inrimit na. Manong nemi inruwar ni Madam di cellphone na. Sagbay ti harvest. Ada picture ken video nga naisen kanya. Kita amda ito ay Pancho. Mulan na ito. Dito ito ito ay picture ken video nga mulan ni Dani. Tinan mo naman,
Sika ti mang doble kay ni Dani. Ngayon sika mati dinuble na. Ay dyan tapasamak. Imposible nga hanggang pagpada ti presyo. Nangingin na kay ni Dani panaggatang da, nanaklaka kay kasta. Mabali na kasta, madam. Mabali na kasta. Ulitek, iti sumarunong ka para gaapit, madam. Triplek tumit isun. Nakita na ni Tata Pancho Manunemi nga medyo dati asideg kadito talyawag natadam ti pa nagkita na kanya. Kasla pabasulin na. Sige nga rat. Gabuta basit kang ka, Pancho, awan bonus mo. Kahit siya dani gabuta adu dito i-remit mo ngem tinasweldom deta good what in remit mo isut method kang ka-bonus. Good wenta. Okay? Thank you, madam. Nagpintas dito gayam. Agsweldo kada pa'y bonus ko. Thank you, madam. Itultuloy mo tikinimbag mo, Dani. Kaya ako nadang ti naimbag, ti aramid na magungunaan. Nagdumog ni Tata Pancho man. Madam, karik kang gata kayo. Sumarunong apit, panagrimit. Triplek tumat ni Dani. Ngam adadahan manong naming nga basit irimrimit na. Uwe, tayo tultulo ng aroden ti kinaswitik dahito nga Tata Pancho. Nganyat nararamid na kaligidimon unang na pan na nagtrabakuan, intultuloy na. Pananggundaway na manong iti kas kini Madam Julia. Idin to manong name ita ni Dani ket ad-adan nga imado dagiti apit na. Ad-adu matlatamit ati bonus na. Iso nga adot na kawartaan ni manong Dani kada ito yung imo na panagkaapit. Si marunong apit manong name basbasited tagagangay. Gengga di may katlo, may kapat, gengga na nga marpay kayo manong name hindi kidimula. Baliwan naman ang tagmula manong name. Ngayon inikatan manong name ni Madam Julia ni Tata Pancho. Pancho, Madam, magkita ka lang ti sa baling pagtrabaho. Tali ti bangkag, ti garden, nakukwa. Kahit paasikasok amin yan kanidani. Kaya po, Madam, lahat saan ka nagriri. At nadya kontrata, ano saan ko nakayat, nga ituloy ang pagtrabaho kunda ka, marami. Ang abali, Pancho, taadumot tinaswam, naalam. Nadya mapaglakwam, guduayam, nadya guduan, isut i-remit mo. Hangang punura tamatamahan kang ang rason. Halaling kang peso ngagmula, ngem ni Dani, ngem, sa mo amin nga i-remit. Idin to ni Dani, i-remit na kompleto. So I'm sorry. Naimbagak iti patag nga tao. Nagbalimbat nga naimbag ka niya. Kaya po tala imbag ni Dani. At ado nga amang di mairimit ng di sweldo na. Iso nga itid ko di kagudo di remit. Tapno di kasta. Kaya arig na, nguwat nga atot sweldo na. At dalatamot maapit ko. Muna adamit latapan na kabagi. E din to tasika, maluglogi akta at ado di may soldok ng itid mo. Maapit mo. O, hanak man nga laglag na tao nga logi ak lang arodan, ituloy ko pa lang. Amo mag business woman ak, negosyante ak, Pancho. Di kayat ko ganan si Ori Basit lang. Ngem ti adad gastos ko ngem jay manetok,
ginalaglag deta ka negosyo. So, nasino yan ti problema. No sikat ti problema, Pancho, sikat ti maikat. Tapno awang problema. Mabalin mo ti pamana. Hindi awanin, di tata Pancho manong ni. Kinalpas manin, iti panagrimit ni manong tani. Dani, ay, madam, balbali yung nga matraktor, ti bagang garden, and balbali yung nga magarden, balbali yung nga mula. Gagamanak, iti kinaimbag mo, tapos nagbaling ka nga naimbag. Madam, ambok namin nga, ti kinaimbag, kadadamat maawat nga kinaimbag. Isuot nga agmulmula tayo, tapos nagapit tayo. No, adot mula, adot apit. Kito orimat adot apit, magbaling ka switik, lugi. Kasjay, di Pancho. Ket siga, nagbaling ka na imbag, nagbaling ka na pud. Isong italag ko kanang ka namin pinsan da jay. Garden, kayam, kayak manam. Mahalak no kadwa ko nan. Di kad duan no katsweldoak. Uwan manam. Sinot alam ka kadwa. Kapsat ko. No kapsat mo agad nagpadbada kayo na imbag. Ngabot at kadwa ni Manong Dani, Manong Nemi, nga mga sikaso ti bangkag. Maramid na Manong Nemi ti pasyar dito sentro. Yung may nagsinundo dito eskwela. Hay. Dani. Mani po dito nasweldo kan naptad kanya kabunos tuon nga apit. Nakagatang acting service ko. Lugad mo na ito eh. San samit na branyo? Tsak pala kabay lang kumatang ti branyo. Ngayon slightly use. Si Brooke, kahit umay kasunduan. Kaya pa yung mamaramit mong sundukan niya, kasunod di agarden. Damat di kapsat ko. Mabalin? Siyempre. Mabalin, tiyang makinglogan. Nagigtutak lahangan manon nemi dis lumuganak edi may rekap ko ti ridaw manon nemi ti kotse inawid na ti ulok sana inamalan di kiti lips. Loko ka, dumsa agad. Tapi na dumsa ka ba lang? Kaya ti may pada kininanang ko kunak rong. Happy ko mga may pada ka. Kat sa anak ba't nga dakis? Naimbagak mo, di ba? Sika, tinaimimbag. Siya tinaimimbag. Ngayon ni Pancho nga Rod City. So, ang talaga kanyak, Vanessa. Saan ka to may tulad kininanang mo? I love you. Dani ka. Dani ka? Dani lang, hanggang Dani ka. Si ka Dani ako na. Let's go. Imbes ko mga yawid na manunimi. Dagas na kiti restaurant. Tagalali dinner. Gawin ako tumulong sa trabaho di balay. Pakada ka kininanang mo. No? Yung pakada ka kininanang mo. Nag-dinner kami, nakaragraksak kami mano. Gapo iti ready nga daw, nagrugyan ng tip. Panagkinaawatan di iti puso ni. Mano pa nga tawin, graduar ka to. May sapi nga tawin. Diba, gaya mga trabaho ako nga. Kita doon ati, nabunus ka na sweldo. Kapag na siyat ni Madam Julia. Imagine, no ad-ado dya sweldo, no ad-ado dya i-remit ko, ng dya sweldo, good one na dyan neto. San itad kanyak, okay. Kaya't nangasawan,
Uri basit laing ti mapastrik ni Madam Julio okay lang. Ti madi numalugi. Gasim ta adado di may sweldo idi ni matatapansyong irimit na bayad ti harvest na idin to sa kaudado ti bunga ti mula na. Di malaeng ka na. Wen, adun di kiti naadal ko siyempre. Amo pa yun ti agarami di ti vermicast. Isa na di gininungan nyo. Nga gayam, isot sekreto ni Pancho. At pagalaan na ti vermicast. Isot ka po na adung amang bunga timula na. Kaya natin sekreto nga raramatan na pagpasabong, pagpabunga. So, kung nga, awang pa-experience sak. Imso na, adun ta muna. Ngayon da kiti amuna idi, amok maditan. Iso nga, adun nga amang, iti mairimit ko, adun iti mabunus ko. Mabunus mi ka naman, tadwa kayo. Mabunus mi nga kabsat. Kapayan kang runang na bonus ko. Ano yun, Sika. Puno sa klagayam, ha? Napatag ti bonus. Anong nimi naamuanin nila ng relasyon mi kini Dani? Gananat ka lang anak, naimbag man ngagpeso ni Dani. Ayam di ba amo? Noan niya talaga ti plano na. Kundi mo amo no at mapasama. So, ano mabalin, anak? Saan mo pa lang ti amin mo kayong kuhan? Saan lang talaga? Sa duwarak pa ang pang-take up petty board, balik naka-registered nurse, and then, nagtrabaho kasar kam to na so. Alam to ni Madam Julia, naninang mo. Wala, tawag mo tun ken kuhan na kumadre. I-reactor po sa kon manunimi, siyempre, naragsakan ninanang anangapay ka niya. Naroon na lang din, itig-take at the board, kat nairuwar ko anong name sak nga registered news. Babayan titulong ni Madam Julia, manunimi, nakastreka nga dagos, iti pagtrabahuan. Iri, kasarita na kami kini Dani. Madam, Vanessa. Mas daw kayo siguro na apay nga pinayabang kayo. Apay, madam. At relasyon nyo, saan gadi? Madam. Panagkunam ket? Saan ko iparit? Apay ko may parit ko. Karbangan nyo rin. Ikam kahit ko lang damagan ti plano yun. Depende kini Dani, madam, no? Kaya't na kung ikasar. Takasanto pa na pagtungpalan nyo, kasaran. Sikat kang ron ng laming aninang, madam. Agad rumpang laing. Ang umadayo kayo kadi. Numabaling ko mamadam, itultuloy ko tagtrabaho dito. Dapat lang. Kapag sayang tidaga no saan nga maasikaso. Ken sayang tidaga no sa abali no maditi mga asikaso. No kas kini Pancho ti mga asikaso. No dikat siga Dani. Ket no kas kasanulaeng. Ited kon kada kayo ngay regalo de tanga daga. Madam, anan no tado nga daga, anan no tado nga kwarta. Nasiyak matibiyag na gita anak ko. Kaya numabalin, saan kayo nga madayo, iti day nga paset, day nga daga, na ilargalog ka na kayo, di tayong patakder, di balayo. Tapno di kasta, at tulot-tululotan ni nanang yung umay ditoy, nga tumulong.
Ito'y balay mi. Nga, ori alain nyo lang magkipagnaid ka na kayo. Tanuagan na kayo to kita daninanag nyo, mga sikaso ka na kita pukon. Ngayon kaya't kung tuloy-tuloy lata, aging nga kabaylan to palaing ni Sedes, nagserbi dito'y. Kadya kaya't nga napukaw ni Sedes. Taisot na kay Ruama mi agserbi, tanakasayat pa nagserbi niya. Kaya regalo ka na kayo, tinaga, kaya't nasawan, hang kayo nagirinrimit, di kayo susuldanin na. Di kayo matagirinrimit, ang taku kayo matindi, bangkag. Masikaso yun na yung bag. The more nga pintasan nyo, the more met nga ado ti blessings kada kayo. Nakaimbag kayo, madam. Nagbalinak ka na imbag, kadagiti na imbag. Dagiti na imbag. Ado dagiti na imbag di tangim adam at dagiti na imbag. Nasaysayaan. Intun ka nga rod kasaryo. Bagayon. Maramid to ti kasurat. Mabaliwan to ti papeles ti daga, ti titulo nga mainagan ka na kayo. Iyawat ko to, dito nga titulo, ento nakaldawan ti kasaryo, kas regalo, kaya numanot gastusan nyo. Diya kagudwa ti magastos ti kasar, padaya, supen ti regalo ka na kayo. Nakaimibag ka nga talaga, madam. Itapingat nga sangan ka, Manesa. Nakaimimbag ka talaga. Naimbagak ka na giti naimbag. Kasi nga ro tinapasamak man. Nagaragragsag kami nga nagkasar, nagasawa kinidan. Siyempre, gabotawang pa iti balay mi manong. Iti salad ko, dito'y balay ni Madam Julia. Dito'y kami nga nag-honeymoon. Tataragagayan ti may isang lalaki, iti babae, impay ko ni ti asawak ni Dani, ipatpatig ko na ni Dani, nga nakapudpud no, nga nakaimbag unay kaniya. Anong name iti kinaimbag ni Madam Julia? Di kagudwa ti magastos ti panagpetakter mi ti balay ket iso pa itinted na. Iso nga sangkam nga narigatan. Alaksid nga doon ti ornong ti asawak, manong name ti panaggargarden na, ken ti sweldo. Nakapagbalay kami. A dream house. Iti ongto ti garden sa jayan ti balay ket tumandag ka iti tawak. Masaripat patam di kiti laplapsat nakabunga na nakapinpintas nga mula ti asawa. Mula da iti kabsat na nakayo. Inanang manong name agne dito balay mi ket sumrek mapan nagtrabaho iti balay da Madam Julia. Irap-rapin ng tubot iti manong name iti mga iwanan ket ti apo ko na. Ket talo di iti na iparabor nga anak-anak mi kinidani. Nagagit ni Dani ang mga asikaso di bukod min nga bangkag, makapagurnong kami para iti may sagana masagbayan na kita. Anak mi, ken makatulong kami pa kadagitay agkasapulan ti tulong. Gabuta, no naimbag ka, iti padam nga tao, agbaling kamet, nga may paimet kan ka, ti kinaimbag. Nabigsa pa lang ni Madam Julia, manong nemi na mampay, nagretiron, iti negosyo na, tadigiti anak nanti na ngasikaso kadagitoy. Pasaremet pumasyar iti bangka, iti garden, may ayaw mangkitkita kadagiti mula, pumasyar iti anmi, nga bada, nga yayaman na digiti anak mi, nga nagbalimatan nga po. Dahito, iti pagkasalita ak manong nemi, thank you, iti laing mo nga nangurnus, kalpasan nga inakinsan ken ka, di detalyena, kaskunam, kada kami nga mayat, nga gipatulod ka dagiti pagkasalitaan, detalyet ited mo, ited mi, ket si kanton ti makamo. Sabi ko mga damat na ipatik nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Tinaimbag, naimbag met, iti may sublikan ko na. Tuyagyaman nga pagaya mo, Vanessa. Thank you, Vanessa. Thank you met itimbag, dagiti agbibuya. No handa ko man na imbag, handa ko mamat maanusan dagbuya. Di ba? Sabi ko nga, tara ito imbag, ipapay ko,
nga agprograma ak nga gibasa ka iti surat nga pakaadawan tayo iti adal ken liwliwa ken nagtultuloy ko ma. Di kinaimbagyo met nga mga suportar iti Nemar Studio. Ni